Kakapatid na Ghosh. Ang mga kirtanero ni Panginoong Chaitanya Mahaprabhu. Ang tatlong magkakapatid na ito ay ipinanganak sa isang mataas na uri ng caste sa hilagang bahagi ng Raraha. Kilala sila sa kanilang matamis na tinig bilang mga awit. Ang marangal na si Madhava Ghosh ay inilaan ang kanyang sarili sa kirtan. Walang ibang mga awit sa mundo na maihahambing sa kanya. Sinasabing siya ay isang mga awit mula sa Brindaban. Siya ay lubos na minamahal ni Nityananda Prabhu. Habang sumasayaw si Panginoong Nityananda, nagsimulang umawit ang tatlong magkakapatid, sina Govinda, Madhava at Vasudeva. Chaitanya Bhagavat 3.5.257. Sumayaw sina Chaitanya Mahaprabhu at Nityananda Prabhu sa saliw ng kirtan ng tatlong magkakapatid. Nang bumalik si Nityananda sa Gaudadesha upang mangaral, kasama niya sina Vasudeva at Madhava Ghosh. Samantalang nanatili si Govinda sa Nilachala kasama si Mahaprabhu. Chaitanya Bhagavat 1.15.115. Si Govinda ay kabilang sa mga sanga ni Chaitanya Mahaprabhu. Sa kalaunan, nanirahan siya sa Agrabhipa, si Vasudeva sa Tamluk at si Madhava Ghosh sa Dain Hat. Matatagpuan ang bahay ni Govinda Ghosh Thakur sa Kashipur, Vishnu Tala, malapit sa Agrabhipa. May ilan namang naniniwala na sa Vaishnava Tala siya ipinanganak. Lumahok si Govinda Ghosh sa mga banal na gawain ni Mahaprabhu sa Srivas Angan, sa Nagara Sankirtan patungo sa bahay ng Kasi at sa bahay ni Raghava Pandit. Sa pagdiriwang ng Ratha Yatra, siya ang naging punong mga awit ng ika-4 na pangkat ng kirtan. Kasama ang kanyang dalawang kapatid, si Junior Haridas, Vishnudas, Raghava Pandit. Si Vakreshvara Pandit ang naging pangunahing mananayaw ng grupong ito. Sa utos ni Mahaprabhu, inilantad ni Govinda ang diti na Gopinath mula sa isang itim na bato sa Agrabhipa. Inutusan din siya ni Mahaprabhu na mag-asawa. Gayunpaman, namatay ng maaga ang kanyang asawa at anak. Habang tumatanda, nag-alala si Govinda kung sino ang gagawa ng kanyang shraddha o seremonya ng pag-aalaala sa namatay, na ayon sa kaugalian ay isinasagawa ng anak ng yumaong. Nagpakita si Gopinath sa kanyang panaginip at sinabi, "Huwag kang mag-alala tungkol dito. Ako mismo ang magsasagawa ng iyong shraddha." Nang pumanaw si Govinda Ghosh, si Gopinath mismo ang nag-alay ng pinta sa kanyang ngalan. Hanggang ngayon taon-taon, hinaganap pa rin ang seremonyang ito sa anibersaryo ng kanyang pagpanaw. Ang dalawang awitin ni Govinda Ghosh. O Mukunda, buhay ko, ano itong bigla kong narinig ngayon? Kung sasabihin ko, mamamatay ako. Ayaw lumabas ng mga salita sa aking bibig. Totoo bang iiwan na ni Gauranga ang Navadvip? Hindi natin ito alam. Ngunit nakita namin si Gora kaninang umaga. Nakaupo siyang nakayuko, tila malalim sa pag-iisip. Dumadaloy ang kanyang mga luha, tumutulo sa kanyang dibdib, at ang kanyang mukha na parang buwan ay nawala ng kinang. Nang makita namin siya sa ganoong kalagayan, nanginig ang aming mga puso at hindi namin siya magawang tanungin. Sa isang saglit, nagkamalay ako at buong kababaang loob siyang tinanong, at iyon ang sinabi niya sa akin. Sa matinding pagkabalisa, agad akong tumakbo rito sa inyo, nang hindi na siya muling makausap pa.
Sinabi ko na ito sa inyo, gawin ninyo ang makakaya. Ngunit para sa amin, tila wala ng pag-asang mabuhay pa. Nang marinig ito, nagsimulang umiyak si Mukunda. Hindi na niya kayang pigilan ng kanyang sarili habang nakatingin kay Gadadhar. Sabi ni Govinda Ghosh, huwag nawang mangyari ito, sapagkat kung siya ay aalis, mamamatay ako. O mga tao ng Nabadwip, kanino kayo nakatingin? Iunat ninyo ang iyong mga kamay upang pigilan si Gora, pabalikin ninyo siya. Sino pa ngayon ang yayakap sa inyo ng buong puso? Sino pa ang lalapit sa inyo upang ipanalangin na tanggapin ninyo ang pag-ibig kay Krishna? Isang palaso ang tumusok sa aking puso. Isang palaso ang tumusok sa aking puso. Iniwan ng larawan ng aking buhay ang Nabadwip at lumisan. Hindi na natin muling madadalaw si Gauranga. Hindi na natin muling mararanasan ang kagalakan ng kirtan. Lahat ng deboto ay umiiyak. Puso nila'y nagdurugo. Ngunit si Govinda Ghosh, tulad ng isang bato, hindi na sumama sa kanila. Mula sa Sri Chaitanya, His Life and Associates. Haribol.